Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Angkol, the ever loyal, ever grotesco loyal Dagol. And Tita Tanya, the super duper mega hypermarket. Chilita. Ayaw niyo po sa isang seryosong relasyon. Magandang umaga po, Uncle Dagol at Tita Tanya. Lalong-lalo na sa mga suking tagapakinig ng programang Mga Katas ng Nakalipas. Ako po pala si Jared, isang IT support sa isang kumpanya sa may Quezon City. 6 na buwan na rin po ako naging single. Nagkaiwalay po kami ng aking ex dahil nakipaglaro po siya sa ibang team. Masakit pero kailangan kong tanggapin. Pinakilala naman ng katropa ko sa social media si Chloe. Maganda, sexy, at medyo sosyal. Kasi nga, may kaya naman talaga ang kanyang pamilya. Nagbabakasyon lang sa ibang bansa si Chloe kapag naboboard siya dito sa Pinas. Ibang-iba ang aming mundo. Pero yung feelings ko para sa kanya ay totoo. At nung unang date po namin, Uncle Dagol at Tita Tanya, hiyang-hiya po ako dahil ako pa yung may pagkatorpe. Parang si Uncle lang. Sige na lang. Fake news, fake news. Sige na lang. At dito po nagsimula ang Mga Katas ng Nakalipas. Katas ng Nakalipas. buti naman na busog ka sa kinain mong So yummy, right? samgyup. Okay ka na? Yeah, I'm good. Thank you for bringing me here. It's so nice here. Do you Saka yung mga always, side dish, sarap, di do you ba? always eat here? Ay, bira lang. Yeah, Pag so special lang yung nice. okasyon, syempre, special ka eh. Kaya, Ah, thank you. That's so nice of you. Thank you so much. So, what do you do in your pastime? wala, magdodota, Valorant, maglaro lang. How about any business? Wala ka business? IT support ako eh, wala eh. Parang doon muna, trabaho. Are you muna. contented with that? Don't you have any like 5-year plan? Because I have. I want to. You want me to teach you? Teach me how to doggy? Teach me how to... You're funny. You're Hindi, funny and kasi cute. wag mo naman ako English-Englishin. Ito naman. No, I'm just like this. I'm just like this. Nahirapan na akong... Oh, sige, I'll try my best. Pero parang hindi ko masyadong kaya, ha? Nosebleed na ako. Hindi Pero, naman. I'll do my best. Sige, I'll try the Tagalog.
ako naman, may pangarap din naman ako tulad ng iba. Pero syempre, isa ka na dun sa pangarap ko. You're joking, right? Hey, don't expect. Don't Bakit? expect. Oh my God. Ano ba tayo? Ano ba to? Ano bang... What? Seriously? Are you asking? Tinatanong mo yan sa akin? We're just FUBU. Anong FUBU? Do you know that ba? Anong FUBU? You want me to expound? Ano nga yung FUBU? FUBU, like, we're here only for the S. Anong ibig sabihin ng FUBU? A fun body, like that. Just for fun lang pala to? Yes, for sex Just actually. for fun? No. Yeah, I mean, that's what I need at the moment. Okay. Akala ko ba Pero naman? kung ayaw mo, like, we Okay. can separate ways naman. Hindi, okay. Pero at the moment kasi ito yung kailangan ko because I have somebody, special someone. Okay lang So, sa akin. are you single ba? Baka Oo. mamaya may magalit sa akin. Wala, single ako. Okay Kasi na I'm ako. single. Okay na ako Are sa- you G? G tayo. G, sure ka. Tapos walang strings attached. G No tayo. attachment, walang feelings to. Only for the S, the Oh, big S. FUBU. Oh, FUBU. sige, fun. Are you sure? Fun. Are you sure? Sige. Are you sure, ha? No feelings. No feelings. No, you're so nice in bed, ha? I love that. Oh. Halos lahat ng tropa ko sa office, inggit na inggit sa akin Uncle Dagol at Tita Tanya dahil nakabingwit daw ako ng Serena. May pagka-liberated nga lang po si Chloe. Pero okay lang po yun sa akin. Lahat naman po ng tao ay nagbabago. Kaya para sa akin, kaya rin magbago ni Chloe. Kaya niya rin magseryoso. Kahit pa yung mga kaibigan ko ay nag-warning na sa akin. Bay, yung style ng babae niya si Chloe, bay, masaktan ka lang dyan, bay, di ba, Kim? Alam mo, isa ako sa naging pubo niyan ni Chloe. Kaya sinasabihan na kita kung pwede. Ambisyosa ka, tumboy ka. Oh, wag kang judger dyan. Uy, kayo naman. Sa Babago pa yung tao. Di. Ay, Ako, di na, magbabago, nung bay. naging kami, like, 2 weeks lang yun eh. 2 weeks lang kaming naging ni Fubo ni Chloe. Alam mo, hindi ako siya nagka-feeling sa akin. Hoy, napaka-ambisyosa talaga nitong babaeng to. Hoy, lalaki ako, pogi akong babae. Babae sabi- pala. Tsaka sabi ko sa kanya, walang feelings. Tayo, Fubo lang tayo, walang feelings. Pumayag naman siya kaso hindi niya na natagalan. Kaya sabi niya, ayoko na. Sabi ganun eh. Kaya ingat ka Brad. Ingat ka lang. Kasi baka ma-fall ka eh. Hindi mo makayang ginawa ko. Napaka-ambisyoso talaga na tumboy na to, ha? Alam mo, bay, Jared. By the Jared. power vested in me. Oh. I now pronounce you, Manhid. separate. Separate. Oo, hindi mo Maghiwalay na kayo kasi masaktan ka lang. Kasi nakaka-fall talaga si Chloe. Ang galing niya talaga. Tsaka, ang galing niya Babago napaka-affectionate pa yan. niya. Alam mo yung affectionate? Spell affectionate, Bong. Affectionate. Capital A, capital P, capital show, capital net. Affectionate. Ang dali-dali ng spelling na yan, Diyos ko. Champion ako sa spelling bee Galing mo dati, talaga bay. yun. Napaka-affectionate niya. Kaya, siguro ganun siya ganun siya manloko talaga ng lalaki. Pero ako isa talaga ako sa proud din niya ako naloko. Diyan na si boss. Hoy! Boss Chichismisan lang kayo dito sa opisina. Okay Hindi lang. ko kayo pinapasweldo para Dito mag-chismis. chismisan kasi alam namin may gusto ka rin kay Chloe. Sino ba yan? Dali, sino yan? Sino yan? Kung boss, halika dito. Target. Target? Patingin na picture. Ito po. Tingnan niyo. Hi, boss. Tingnan Ay, niyo. hello. Gribat. Uy, okay. Tapos ang ilong mo. Maganda. Batang-bata, regards mo ako. Oh, diba sabi sa'yo, boss? Boss, pag break, sasama ka sa amin ganito.
Ito yung topic namin eh. Yan pala. Oo. Pag break time ito Oo, yung... boss, baka pakape ka naman dyan habang nagtatapos Oh, tayo. sige, bibili tayo. Oh, sige, order tayo Starbucks. Sige. Bili tayo. Bili Opo, tayo. opo. Boss, may papakita po Serious sana. mo ko dyan. Opo. Hindi, next kayo kay Jared kasi si Jared po ngayon eh. Pila po kayo. Kim, ano ka ba? Yan yung... Ano ka ba? Mahal ko yung Jared. tao. Ay, Jared, alam mo yung salitang mahal? Big word yun. Hindi ba nakaganon mo lang, mahal Oo mo nga, na bay, agad. wag kang mag-ano, bay. Wag kang mag-expect Huwag kang agad, assuming, bay. oo. Huwag kang pilingero. Alam mo, hindi magbabago yan kasi sanay yan, galawan yan na talaga na parang talaga tumitikip. Tsaka sinabi na nga sa'yo pubo kayo bago expect ka. Koy ko, bunga nga mo talaga. Teka, tumatawag. Hello? Oh, hi. Sige. Amaya. Sige. Okay. Ingat. Wala, love you dyan. Sige. Bye-bye. Oh, tumawag. Mafu-fall din sa akin to. Magbabago rin to. Basta binalaan ka namin. Tingin mo, Boss Kanor, mapopol ba o hindi? 10,000, mapopol hindi. Sugar roll mo. Hindi. Siyempre, Hindi, diba? ayoko mapol para akin yun. Yun, di ba? Oh. Pero maganda, boss no? Ano maganda. Opo. Basta, Jared, pag hindi yan nag-work sa inyo, baka mag-work kami. Ayan. Bay, grabe kayo, Jared, bay. bigay mo na kay boss para ma-regular ka. Anong tingin nyo kay Chloe? Bahala ka dyan. Sige na, Sinabihan mauna ka na ako. Sige. Boss, out na ako, boss. Magkikita pa kami ni... Wow. Kikita pa kami ni Oh, Chloe. assuming. Uy, nako, sana all. Pilingero. Pwede mag-sana all dyan? Ay, sana all. Jared, you're Namiss so kita. yummy talaga. Namiss kita. I missed you. I miss you. Konting-konti na lang po, Uncle Dagol at Tita Tanya. Mai-inlove na rin sa akin si Chloe. Kasi nahanap-hanap niya na po ako eh. 'Di ba? Yun naman po yung ibig sabihin nun. Ayoko po mag-expect pero halata naman po na palagi niya akong gusto makita at makasama kahit fubo lang. Fun body. Kasi gusto niya rin akong maging FB daw ako eh. Funny boy. At dumating na nga po ang araw. Nakipagkita si Chloe sa akin at mukhang seryoso. Give me kiss mark here. Tama na. Pagod na ako. Sige na. Ano yun? Another round. Last No. round. We're staying here. Ano sasabihin mo? Okay, listen. Sige na, Listen. excited na ako. It's been how many months nga that we're doing this ano as na? Fubu? 3 months? 3 months. Are you enjoying so far? 2 months. 2 months pala. Nag-enjoy ka? Siyempre naman. Am Gusto ko nga. Am I yummy? Ay, you're so yummy. Kaya So- baka gusto ko ituloy-tuloy na natin to. Tuloy-tuloy like what? Maging tayo na ano ba talaga tayo? Baka pwedeng... Okay. Usually kasi yung Fubu ko like running lang for, longest is 4 months. So, yeah. Ang gusto kong sabihin ngayon ay last na natin to, nakita. And last na, yeah. Ano? Last Ba't last nakita? What do you mean? Anong ibig mo sabihin? ano bang gusto mo sabihin? Anong... Di ba, kaya nga tayo mag-usap kasi iklaro natin na tayo na. Seriously? Mansarin natin, ganitong date na ngayon, pwede naman ganitong date yung mansarin natin. Kasi, Jared, stop! Seriously? Iniisip mo yan? Jared, at first pa lang sinabi ko na sa'yo, we're Fubu, di ba? Pero, Ay, Jared, stop. diba? Una pa lang nag-orientation tayo, no strings attached. Walang feelings, walang emotion involved here. We're only Fubu. Fubu to. Lahat. Oh my
my gosh. Stop. Chloe. Stop. That's why I'm stopping this na kasi nafe-feel ko na yan na meron ka ng something Come Pero on, last na Chloe. to. Ano bang gusto mong gawin ko? Hindi ako ma-fall sa'yo? Yun yung Tao lang agreement ako. natin! Yun yung, tao din ako. Okay, stop. Hindi mo pwedeng sabihan yung feelings ko na wag ma-inlove sa'yo kasi ito yung nararamdaman ko. But you- Sana ganun ka rin. But you agreed. Sa una pa lang na walang emotions, walang feelings, Pero walang pag-assume. Jared, stop. Diba Stop ikaw na eh. crying. Stop. Wala Oh pa my nga- God, are you crying now? Wala ba akong, God, wala ba sorry, akong sorry. importansya dyan sa... Sorry, Hindi mo Jared. ba ako minahal? Jared, I'll explain, okay? Everything na ginawa ko, I was sincere. Totoo, masarap kung ano meron tayo. But only for sex. I'm so sorry if I hurt your feelings. Pero Grabe. wala, Jared. Jared, stop. You agreed. Ano na tayo? Walang tayo. Jared, stop. I'm so sorry. Sige, aalis na ako para Wait, let's part ways na. Stop. talaga bang last na natin to? Last na to, Jared. I'm so sorry. Isa I'm pa? so sorry. Hindi, ibig sabihin, baka may chance pa. Ay, Hindi mo ba stop. talaga ako Hindi minahal? ko na kayang saktan yung feelings mo. Sorry. Jared, sincere ako. Naging concern ako sa'yo pero hanggang dun lang. I'm so sorry. Hindi ako ready. I'm not for serious relationship. Stop. I'm so sorry, Jared. I'm so sorry. Stop crying. Kinukulayan ng isipan. Sasakyan si